Hmm? Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng sinigang na ulo ng salmon. At meron tayo dito sausawan patis na meron Chili paste. yes! Ang drinks natin tubig at saka coke. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, mangantaking kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Kanyaman na nina. Ang laki niyan. Una subo natin. Break nasi. Oo. Nasi pa mo. Sige. Diba? Tapos sabo. Sabo. Balik masabo. Ayoko ng masabaw. Ay, ano balik masabo? Ito. Kulay tayo, kulay. Ito yun. Unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Mangantam. Aslam. Nyaman. Ay. Ay. Thank you. Ito yung laman. Ito yung laman yun sa'yo. Baba ka. Ito. Yan. Sarap. Kalambot na. Anghang. Kapas. Yan. Yang masabo. Sarap. Peka paras niya. Manyaman-yapin eh. Ha? Manyaman. Wow, matapang ka na sa akin. Matapang agad-agad. Hindi manyaman kasi sumasabo tapos maparas-paras yung sausawan mo. Dati mahina ka sa manghang. Oo. Ngayon malakas. Ngayon malakas na siya sa akin.
Hmm? Malaki na. Mm-mm. Laki-laki. Kailan tayo pupunta sa inyo? Pag di nakabisi. Kukuha kami ng mangga sa kanila. Madami silang mangga. Mm-mm. Ewan ko lang kung may bunga pa. Wala yung tatay niya. Wala nagbabantay. Baka pagpunta na natin, wala nang bunga. Mm-mm. Yun lang. That's it. Sorry. Ang. Tapos magluluto tayo ng bagoong. Oo nga. Yaman. Sorry, sinipon ako. Kasi Kanya mo. Yung penigang Miken Kamias. oo. Yung ginamit mo yung pangasip, makapudibi. Bungang Kamias. Ne? Masarap. Masarap siya. Shoutout kay Patrick Susi. Pasalubong. Nasa ano siya? Cebu. Cebu Clark. Magdala ka lechon netek. Kasi sabi nila masarap tayo yung lechon sa Cebu na. Bragol naman tambag mo. Kahit ano lang. Yung tenga ng lechon. Tenga. Ikaw yung buntot. Masarap yun. Buntot. Balat niya. Happy no? Kaso lang, Masarap yung kinain natin ng ano, yung nag-gender reveal tayo. Ang sarap ng balat. Kaso wag muna kasi siyempre Halloween. Wag muna tayo magkakain niya. gusto mong pangkanin. Na, Kaya, pangmadakila lang. ano yan? Busog na ako. Busog ka na yan. Sige na. Kasi kumain nga ako ng ano kanina, saging. Ang dami Nilaga. namin nabili ng saging, ano, saba, ng nilaga. Kahapon na nagdi-jogging kami. Ang dami namin. May nagtitinda ng ano, saging saba. Doon sa ano, Sa Bunker 1.
Mata. Lagyan natin ano. Ay, magaling na ako manghimay. Kalata na magmukbang yan ka pa, Megimay. Hindi, natatakot kasi ako maghimay ng ulo. Ay, Natitinikan ako. Matinik kasi. Tama ba? Natitinikan. Natitinik ako. Oo, yun ha. Si Bala rin magaling manghimay ng ulo. Kaya pang ano? Kaya pa niyang sisirin eh. Isda na yan. Isda. Mag-comment na ko na naman kanyan. Mag-comment na kanyan. Ilog sa amin. Siyempre, kaya niyang sumisid sa ano. Ay, thank you Lord. Ibawas ko na kasi kaparas. Naman. Sarap. O sige na, kain na. Ay, tapos na? Ay mga foodies, magsi-shoutout po tayo. Shoutout po kay Joshua Itong from Bohol, Teoderico J. Buling, at kina Jericho Buling, Teodelin Buling, Teodi Buling from Olongapo City, Feli Marquisias, Lita Manyo, Amelia San Diego, and San Diego family. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat. Salamat po sa suporta. Tita Olivia, ingat Tita po Olivia. kay Nanay Babe Kaluya. Ayan. Siya pa, Baby Alison, Catherine Bugo, isasawa mo. Shoutout sa inyo lahat. We love you all. Maka po, Dibis, ang gakainin ng video mi, agisan mi ng pamakan mi. Opo, kita kayo sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo. We love you, mga.